years Ito sa later. mga kabika, 4 days video mga kabika, natakaroon rin sa may Bajada ng dakbayan sa durian mga kabika. At doon natuto ang nagtitrending na famous na Davao Biryani sa ilang main branch mga kabika. Tara, food trip tayo. Let's go! Ano namin ang food review mga kanina. So, kauban na po na po ang nagtitraining. So nagkakaroon rin sa big main store and branch no, sa Davao area. Famous mga kapita. So kami guys, hindi po yung mga pizza. So, binawa na ito ni Biryani. So, it's GBS. Sa na lang yung chana. Isang case ba? Pero namin na rin natin channel. Nice. Panalo din ng question. Tapos yun. Sa
Yeah, that's it. Something ba? Yeah, let's play. Itong, yeah. Yeah. Alam mo yung pa ba yung Isa din. Pwede. kahit yung communication yun. Yeah. Siguro mas suya. Isa. Ano yun? Okay, guys. The best we take ng mga food really kita sa Davao Biryani. Yung tail stick, yung tape. Talaga yung murang biryani. Ano? Talaga yung nangyari, kaya pag nanahan. Pag gusto kasi ba, nahalak. What's the point? Ano ito? Wait, well, ano ba nila? That's the one you're looking at. Kanin yung ito yun ba? Buwan buwan. Dalawa lang sa buwan lang. Ito sila na sa samin. Para anam sa samin. Sa samin. Ang samin. Chica Sunday, yeah. Tapi lebih sekarang. Gimana cara bangsa? Oh, nagsabi-sabi na siya kuwan. Malamig ko niya. Pero, ang chicken, hindi na okay na may rate na hindi na kailangan ko sa rate. Kung medyo tested and proved niya, lamig yun na, di kalidad. Kanina nga nila kayo, first time ako tingin na nila ko. Ano mga pizza. Or is it sa haka? Kailangan mo mali. Yan, yan kita ba? Kaling tayo. This is. Malapit ang chicken ba? Tanong sa akin. Repeat. Kaya na. Kaya na ito. Kaya. Hindi kami. Yan. Ang chicken din pula-pula. No, pula-pula. Baik. Murah yung kuwan ba? Pizza. Kaya yung mga restart ka lang. Yan ako ba? Hindi ko siya. Kita. Ini. Ini sih. Misal es ba? Lang alam ko ito. Kurang yung running kasi ako. Kailan ko lang yung mga Kami juga. Oh. Mama yung mga kapitid ako. Dapat. Ang 1,010.
lamihan dito ang ilang na food mga kabigka. So, see you in next my vlog mga kabigka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.